Merry Christmas, Alright, guys. Merry Christmas. Oh, we don't have any. Saan kayo kasi pupunta? Merry Christmas, guys. Merry Christmas. Merry Christmas. Enjoy yourselves. High five. Thank you. Merry Christmas, guys. Enjoy yourselves. High five. Asan yung hot chocolate? Hot chocolate! Kalaban natin, sakit ng katawan. Alright, nandito tayo ngayon sa Distillery District. Kasama ng aking mga kaibigan nandyan, no? Para tayong tanga dito. Ba't kayo naiiyak? Dagger ako. So, yeah. So, nandito tayo ngayon sa Distillery District. Just like last year, nandito rin tayo. Pero mas kakaibang ambience ang nandito ngayon. Kasi nga, mas maganda ngayon, di ba? Last year, parang ayos lang. Kasi nga, apektado pa ng COVID, di ba? Ng pandemic. Ayan, mga taga Ilonggo to, oh. Ilonggo, Iloilo. Mga taga Iloilo yan, no? So, yun. Yun, ipapasyal namin kayo dito. Mga konting video lang. Kasi napakalamig nga. Napakalamig po dito. So, yun. So, tara. Inom tayo ng malamig, ng mainit. Inom tayo. Yun, inom tayo ng mainit. Uy. Cheers! Apple cider. Cheers! Woo! Right. Ang lamig, sobra. Ang sakit sa kamay. Yung vlog niya tungkol dito.
Napakalamig. Sakit na. Sakit na kamay mo? Pula? Sakit na na. Napakalamig. Ano nabili nyo? Empanada. Panada? Halal. Ha? Ay, halal? May panada doon? Ayos ah. Ito. Cheese, beef, chicken. Wow. Itong pretzel matigas na. Kunin na. Let's try. Ayan. Tara, balik mo tayo. Ha? Ano yan? Beef. Ha? Yup. Lamig. Grabe yun. Ni Bunso. Ngayon pala nagsabi kong lamig. Tignan mo, Ayos. sabay namin ni Bunso. Grabe. Namumula-mula. Ganyan naman ng mga Spanish eh. Yan. Ano ba to? Side trip natin dito. Hindi ko na alam kung ano to. So, yun lang yung mabilisang side trip natin sa Distillery District. So, magtatagal siguro to hanggang end of the week of December. So, yun. Sobrang lamig na. Hindi na namin kaya magstay sa labas. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Magsasara na. Magsasara na eh. Yan. So, yun. Buti nga isang oras eh. Meron kaming isang oras lang na ginawa doon. Na lakad-lakad. Pero di na kaya. Dapat kailangan ng gloves. So, yun. Uwian na. Like and subscribe.